At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Isang magandang umaga ho mga karehiyon. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na meron hong paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers sa social media, Blue App. Oo, Blue App yan, Facebook. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Ayan, kaya naman Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. kung hindi ka pa nakafollow ayun sa page ng CLTV 36 sa ating Blue App page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Ito na ho yung panahon na click mo na yung button na yan at mag-follow na at mag-subscribe na rin. At syempre, ito ho mga kabalen, yung aking laging sinasabi sa inyo, yung ating YouTube channel. Marami ho tayong mga offerings dyan sa ating YouTube channel na pwede ninyong mapanood sa sarili ninyong oras. That's right, di ba? Syempre, bago ka matulog, kung gusto mong malaman ano yung mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, hindi lang mga bad news. Oo, alam nating lahat na hindi lang naman bad news talaga yung hanap ng ating mga kababayan at maraming umiiwas na nga dyan, di ba? So, eto ho mga kabalen, bisitahin ninyo yung YouTube channel
ng CLTV 36 para sa iba't ibang mga content. At nariyan ho yung mga dokumentaryo na ating ginagawa at yung mga podcast ng RBC Podcast Originals, hatid sa inyo ng CLTV 36. Kaya naman, mag-subscribe na kayo dyan sa ating YouTube channel para mas maging enjoyable ang inyong panonood sa sarili ninyong oras. Sabi nga ni Kuya Justin, on demand, nandyan po ang CLTV 36. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo ngayong araw ho ng Huwebes? Abay, isang araw na lamang at bukas holiday dahil bilang paggunita sa Idil Fitr, At ito long weekend. Last day of the work week para ho sa mas marami nating kababayan. At syempre marami rin yung hahabol sa long weekend, mag-uuwian. Kaya naman silipin muna natin itong sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Balitang may paggagamitan muna tayo. Ito ho, real time ito mga kabalan. Pero bago natin isa-isahin itong mga lugar sa NLEX, batiin muna natin, syempre nakatutok dito sa ating programa. Sabi ni Angelo Redaha, ayan. Maraming salamat, Angelo. Throwback Thursday morning, Kuyang Justin D. Mainit sa Malolos, Bulacan. Abay, ayan, may hatid siyang ulat panahon. O nga, mainit. Actually, kahit dito ho sa may syudad ng Angeles, ay mainit din sa kasalukuyan. Maraming salamat, Angelo Redaha. Sabi niya, walang pasok bukas, Friday, March 20, long weekend dahil sa Idil Fitr. Ayan, ang galing talaga ni Angelo. Updated sa mga kaganapan, buwan ng Marso, Fire Prevention Month. Ito po, mahalaga din mapag-usapan. At syempre, yung buwan ng mga kababaihan, nakita naman natin na mismong sa Kongreso, may mga leader na hindi maunawaan ang halaga at ang value ng kababaihan. At nakita yan, nag-viral yan. At buti na lang nagsalita ang ating Josa Ann Curtis, di ba, kaugnay ng nasabing issue. Ito, done, like and share, sabi ni Angelo Redaha. Maraming salamat, Angelo, sa iyong pagsuporta lagi kay Kuya Justin. Dahil dyan, bibigyan kita ng, hindi kita bibigyan ng 2 pitik at ng soft moves. Bibigyan kita ng palakpak. Oo, maraming salamat, Angelo Redaha, sa iyong pagtutok. Ito ho mga kabalan, sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayon hong alas 10:06 ng umaga. Tama, magdesisyon ng tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Dito muna ho tayo sa may area ng Balintawak Toll Plaza. Ayan. Doon sa mga patungong norte, wala pang masyadong problema. Maluwag ang sitwasyon dyan sa portion na yan. And ganun din yung kabilang linya, yung southbound portion ng Balintawak section ng NLEX. Ito yung approaching ng Skyway. Ay maluwag din ang sitwasyon. Dito ho sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya ay continuous ang traffic flow, light traffic, batay na rin sa ating monitoring mula ho sa NLEX. Pero ito, meron hong nakikita tayo. Ito, sang area to, Kuya Justin? Abay, dyan ho sa may Mindanao Toll Plaza, ay kung kayo gagaling ng Bulacan o di kaya naman Pampanga o ibang bahagi ng Metro Manila din, at nagbabalak dumaan dyan sa may Mindanao Toll Plaza, asahan ninyo yung bahagyang slowdown dyan sa may section na pa-exit na ng NLEX and papasok din actually dahil na rin sa ongoing roadworks dyan sa nasabing area. At TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ng tama, Magdesisyon ho ng tama, piliin yung mga kalsada na dadaanan, lalo na ngayong mahal ang gasolina. Ito ho yung mga panahon na ayaw mong ma-stuck sa traffic, lalong-lalo na sa presyo ba naman ng gas at diesel, pipiliin mo talagang makahanap
ng maluwag na kalsada o di kaya naman ibang paraan ng transportasyon. Na tama matudesisyon na tama. Silipin natin ibang bahagi ng NLEX dito ho sa may Kawayan northbound, yung leftmost lane, ano, yung lane 1, kasalukuyan hong ginagamit bilang counterflow lane. So yung takbo ng mga sasakyan medyo mabagal, 40 to 50 kph ang running speed dyan sa may section na yan, ano. Samantala sa may Kawayan pa rin, dito ho bahagi ng Bulacan, ano, leftmost lane ng East Service Road ay mula ho dyan sa may Ever Memorial Garden hanggang Libtong may Kawayan ay binuksan naman bilang ano na rin augmentation, ano, pwede hong daanan ng lahat ng klase ng mga sasakyan, ano, na patungo ho dyan sa norte. So yan yung East Service Road dyan sa may Ever Memorial Garden hanggang Libtong may Kawayan. Kung kayo ay galing ng Metro Manila patungo dito sa ating rehiyon, Central Luzon, pwede ho ninyong daanan yan. Ayon na rin sa NLEX. Ano? Binuksan nila. And then yung may Kawayan River Bridge southbound, ito hong middle lane, ay ongoing pa rin yung construction works. Kaya pagdating ho ninyo ng may Kawayan, baka maramdaman ninyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko, no, yung middle lane dyan sa may southbound portion ay sarado gawa ng may inaayos yung NLEX dyan sa may section na yan. At para naman i-augment yan, binuksan din nila yung counterflow lane dyan sa pagkatapos ng may Kawayan Interchange hanggang Libtong may Kawayan, ano, para rin hindi ganun maimbudo yung mga sasakyan. Sa may area naman ng San Fernando, magkabilang linya ay light traffic. Batay na rin sa monitoring ng NLEX ay pati sa SC-TEX NLEX connector ay maluwag din ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama matudesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ito naman, mga kalsada naman ho sa lalawigan ng Bataan ng ating silipin sa mga oras na ito. Ito, pagbati pala sa ating mga kaibigan dyan sa may Hermosa, Bataan, ano, yung Garcia family. At syempre, binabati rin natin, kaibigan natin, Rainiel Pawid. Ayan, dati nating kasamahan dito sa CLTV 36, ano, ay, tubong Bataan, ano, at Timal family. Yan, madalas din, tayo dyan sa may, anong tawag dito? Dyan sa may area ng Bataan, lalong-lalo na. Pagbati rin ka sa Ombao family dyan sa Bataan. Ayan, maraming salamat sa pagtutok ninyo sa CLTV 36. Ito, mga sitwasyon ho ng kalsada dito ho sa lalawigan ng Bataan. Yung mga babiyahe ngayon patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon. Ito ho yung inyong aasahan. Balitang may paggagamitan. Kuyang Justin, kumusta ang kalsada dyan sa Bataan? Tama matudesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto. Ito mga kabalan, dyan ho sa may Layak bound, yung Balanga bound rather, ay light traffic. Konting antayan lamang traffic light yan, pero maluwag ho ang daloy ng trapiko. Dyan din sa may patungong SC-TEX southbound ay light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may area ng Balanga, ganyan din sa may Samal, at iba pang bahagi nito hong lalawigan ng Bataan. Paalala ho, may higpit na ipinatutupad itong speed limit gaya nga ng sinabi ng ating karehiyon na si Wilfredo Quintana. Ayan, stay safe po ang lahat. Ayan. Oo naman, dahil alam niyo ho ninyo, ito madalas natin ito mabalita. Wag naman sana maulit. Pero ito, yung mga road crash incident, dyan ho sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, yung stretch, o yung Olonga Pogaban Road kung tawagin, ay madalas ho yung
disgrasya. Gawa ng syempre, makikita may mga overspeeding, minsan nakainom yung mga nagmamaneho. Paalala ho, sumunod ho tayo sa mga batas trapiko. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating kapwa. Ito hong maayos na pagmamaneho ay tungkulin ho ng bawat road user yan. Para mapangalagaan yung kaligtasan hindi lamang ng sarili, hindi lamang ng kanyang mga pasahero o ng kanyang sakay, kundi maging yung kanyang mga nakakasabay sa kalsada. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, magyara, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Wilfredo Quintana. Ingat din lagi, Kuyang Wilfredo. Salamat sa pagtutok dito sa ating programang Newsstream. Ito naman ho mga kabalen, sa putong ito, balitang may paggagamitan. Alamin muna natin mula ho sa ating Weather Bureau kung ano yung magiging taya ng panahon ngayong araw ho ng Huwebes. Narito po ang kanilang 5 a.m. Forecast. Valid dito 24 hours. At narito po. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Nariyan pa rin ang amihan at umiiral pa rin ito dito sa Hilagang Luzon at kasalukuyan nagdudulot pa rin yan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ho ng Northern Luzon. Based na rin po sa ating latest satellite imagery, makikita pa rin nga po natin meron pa rin mga stratified clouds dito sa Philippine Sea sa silangang bahagi ng Northern Luzon at nag-i-indicate ho yan na umiiral pa rin ang amihan dito sa area na ito at dala pa rin ito ang tuyo at malamig na hangin. Samantala sa katimugang bahagi naman ng Luzon, sa Visayas at Mindanao, maaliwalas dyan na rila ang magiging panahon at mababa naman po yung tsansa ng mga widespread na pagbuhos ng ulan. Usually, mga localized thunderstorms lamang ang pwede pong ma-experience ng ating mga kababayan doon. Yung mga localized thunderstorms na ito po yung mga na-experience usually sa hapon at gabi at kadalasan po ay mga panandali ang pagbuhos ng ulan lamang. Wala tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility and at least in the next 2 to 3 days wala rin tayong inaasahan. Gayunpaman patuloy po tayong magantabay sa magiging update ng pag-asa sakaling magkaroon ng significant changes. Samantala para sa magiging pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, magiging maulap pa rin ang papawirin at may mga mahihinang pagbuhos ng ulan dito sa Cordillera Administrative Region, sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at maging sa lalawigan ng Aurora, dulot pa rin yan ng amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, dito sa Ilocos Region at sa Batanes, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa po ng mga pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan dahil din sa northeast monsoon. Pero dito sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, dito sa Calabarzon, Mimaropa at maging dito po sa Bicol Region ay may tsansa na po ng mga isolated at localized thunderstorms, especially po sa hapon at gabi. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Kamaynilaan, 21 to 30 degrees Celsius, 14 to 21 naman sa Baguio, malamig pa rin naman ho. 21 to 31 sa Lawag City at 20 to 29 degrees Celsius sa Tuguegarao, 23 to 31 sa Legazpi City at habang sa Tagaytay may kalamigan pa rin ang panahon from 20 to 29 degrees Celsius naman ang inaasahang maging agwat ng temperatura. Samantala sa Visayas at Mindanao, generally fair weather ang mararanasang panahon liban sa mga localized at mga isolated thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius ang inaasang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu City, 24 to 32, 23 to 30 naman sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius po sa Kalayaan Islands, 24 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, sa Zamboanga ay 22 to 35, sa Cagayan de Oro ay 23 to 30 habang 23 to 30 degrees Celsius naman sa Davao City. Para naman sa ating computed heat index kahapon, sa Metro Manila ay nag-range po from 32 to 34 degrees Celsius ang naitalang heat index o init factor kahapon, habang sa Cotabato City, Maguindanao ay umabot po sa 41 degrees Celsius. So yung
34 degrees Celsius at 41 degrees Celsius, pareho po yan nakapaloob dito sa extreme caution level, habang yung 32 degrees Celsius ay nasa caution level. So, meron pa rin po tayong babala po dyan ng pag-iingat po, na mag-ingat po ang ating mga kababayan dahil yung ganitong klaseng init ng panahon, pwede pa rin po yung magdulot ng mga heat stress, heat cramps. So, hanggat maaari po, stay hydrated, uminom po ng 6 hanggang sa 8 baso ng tubig sa araw-araw upang maiwasan po ang dehydration, at as much as possible ay umiwas po muna sa direct exposure sa sunlight dahil medyo maalinsang panahon ang inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Samantala, para sa heat index forecast for today, as of Thursday, sa Metro Manila, ang magiging range pa rin is from 32 to 34 degrees Celsius. Samantalang sa Cotabato City, Maguindanao ay 41 degrees Celsius pa rin. So yung 34 at 41, again, nasa extreme caution level pa rin po sila. So ngayon wala naman tayong gale warning na nakataas na mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayan hanggang sa Katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Although dito sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao ay katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan dyan, kaya't ingat pa rin ang ating abiso, especially po sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 6:01 in the morning, maya-maya lamang ho yan, at ang sunset natin is 6:07 in the evening. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kabalen, paalala. Gaya ng nabanggit ng ating mga kaibigan mula dyan sa Weather Bureau, DOST Pag-asa, ito ho, mainit yung panahon at meron itong, pwedeng magdulot ng heat cramps, pwedeng magdulot ng dehydration, At kaya naman, paalala, kung wala rin gagawin sa labas, pwede manatili na lamang sa loob ng bahay at uminom ng maraming tubig gaya ni Kuya Justin. Meron tayong tumbler dito sa ating tabi. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ho yung dehydration. Dito ho sa Pampanga, ayan, sa mga nagtatanong, ano ba yung heat index dito sa atin? Ayan. 32 degrees Celsius diyan ho sa may Clark monitoring ng Pag-asa. Sa iba Zambales mas mainit ng kaunti at sa Subic, Olongapo ganyan din, sa Kamiling, Tarlac ganyan din ay 33 naman yung heat index ngayong March 19, araw ho yan ng araw ng Huwebes. Excited si Kuya Justin. Araw ng Huwebes, ayan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitang may paggagamitan. Public service announcement muna tayo sa mga kababayan ho natin dyan sa Mabalacat City, dyan sa Fernwood Subdivision. Ayan. Balitang may paggagamitan. Pamalita mo yan po. Pamalita mo yan. Pamalita. Ninong pamalita na mo? Binabalik. Pamalita mo yan po ining... anong tawag dito? Mawawalan ng supply ng tubig. Kayo naman, mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may Fernwood Subdivision, 9 p.m. to 9 a.m. tomorrow. 9 p.m. tonight until 5 a.m. 5 a.m. tomorrow. Ayan. Magsasagawa ho ng flushing activity. Itong prime water, kaya wala hong tubig dyan sa may Fernwood Subdivision, Mabalacat City, mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. O yan, pamalita tayo naman. Dito naman sa may Angeles City, ayan, Kapaya 1 and 2, Barangay Kapaya 1 and 2, 10 p.m. tonight until tomorrow 2 in the morning, mawawalan din ng supply ng tubig dahil sa flushing activity ng prime water.
And dito naman ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, ayan, Barangay San Agustin at yung munisipyo ay mawawalan ng supply ng tubig bukas 1:00 hanggang 5:00 ng hapon. TV 36 News Stream kasama si Justin. Nasira ho yung main line. So kailangan ayusin ano at bukas ay gagawin nga yung repair. So mawawalan ho ng supply ng tubig 1 to 5 p.m. tomorrow March 20 dyan ho sa may San Agustin, Lubao, Pampanga. Eto meron din sa may Angeles bukas din ito, 3:00 ho ng hapon hanggang 5:00 dyan sa may Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya, wala rin hong tubig. Yan ho ang mga latest public service announcement. Mamaya ho mga kabalen, magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Meron ho tayong makakasamang bisita, si Paul Viuya ng Bayan Gitnang Luzon. At nagsasagawa ho sila ng pagkilos ngayong araw kaugnay nitong lumalalang krisis sa langis at yung epekto sa masang Pilipino. Pag-usapan natin yan, pakinggan din natin itong pahayag exclusive interview ni Paulo G. Santos kay Mayor Rodriguez ho ng Capas Tarlac kaugnay nitong kanilang panawagan sa Bases Conversion and Development Authority. At magpa-follow up tayo sa BCDA. Waiting tayo nung kanilang statement regarding yung concern ni Mayor Rodriguez at ang buong Capas LGU. At syempre meron ho tayong nakatutuwang balita. Ito yung kinabiliban ng Canadian content creator, itong ating mga kabalen, karehiyon, Artisan Tarita. Yan, mamaya papapanood ko sa inyo yung video. Magpapatalastas lang si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Ay mga balitang dapat niyong malaman, huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang news stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit, narito na po ang mga headlines ngayong araw ho ng Webes. Ito, mali pa yung card dyan natin. Wait lang Thursday, Thursday. Nakalagay, ayan, March 19. All caps. Ulitin ni Kuya Justin, syempre. Yan. Thursday, ayan. Okay, so Webes ho, araw ng Webes ngayon at March 19, 2026. Paumanihin ho kanina, ina-flash natin Wednesday, March 19. Apologies, sorry ho sa kalituhan. March 19, araw ho ng Webes, narito na po ang mga headlines. Dito ho sa bayan ng Capas, Tarlac, ay nakapanayam ho ng ating kasamang si Paulo G. Santos, si Mayor Roseler Rodriguez. Kaugnay ho, nitong tinatawag na Waste-to-Energy Project na itinatayo dyan sa kanilang area. Ayon ho kay Mayor Rodriguez, ay sila'y nagulat dahil nakukulangan sila dito sa nangyayaring koordinasyon sa kanila ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. At paglilinaw ho, bago natin inilabas itong storyang ito, ay hinintay ho natin yung panig ng BCDA. Nagpaabot tayo ng mensahe sa kanila at sinabing sila'y mag-uusap muna bilang ahensya at maglalabas ng isang opisyal na pahayag oras na maging available ho ito, ma-finalize nila. So nananatili hong bukas yung CLTV 36 of course for BCDA at para marinig din ng taong bayan yung kanilang paliwanag. Kaugnay ho nitong mga akusasyon, kaugnay ho nitong mga panawagan ni Mayor Rodriguez dyan sa bayan ng Capas. Pakinggan ho natin ito, panoorin natin mga kabalan, eksklusibong ulat ng CLTV 36 News. Kung ano talaga itong WTE project. Sana man lang kung nagkaroon ng maayos na public consultation, masasagot nila yung mga concern ng aming mga residente dito sa bayan ng Capas. Pag-development, hindi po kami kumukontra. Kumukontra lang po kami kasi hindi po maayos yung lugar kung saan nila gustong itayo. Napakalapit lang po sa mga bahay. Knowing that itong O'Donnell, itong area ho na to, may nasasakupan dyan ng militar at may nasasakupan din ng BCDA. Ano na yung mga intervention ng LGU para you draw the line hanggang saan ba teritoryo ng BCDA? O hanggang ngayon, problemado kayo dito sa usapin ng teritoryo? Well, hanggang ngayon, problemado kami. So far as well, nasa local government code naman na ang LGU, dapat mag-cooperate at mag-coordinate sa mga national agencies sa mga project nila. Still, may mga issues na hindi nare-resolve. Like yung compensation sa mga affected farmers, ginagalaw na nila yung lupa pero wala pang tinatanggap na compensation. Tapos hindi namin alam kung aling areas ang gagalawin na nila o gagamitin nila. Wala silang malinaw na master plan kung paano talaga ang kalalabasan ng nuclear city na under ng BCDA. Para man lang sana kung alam na, kung may master plan na, ano yung eventual na mga locators, facilities na itatayo dyan, pwede kaming mag-usap at maging maayos yung magiging pagdaloy ng proyekto sa loob ng nuclear city. Bago ho ba sa inyo itong mga usapin na kung sakaling isama ho sa argumento ho nila na okay, BCDA kami, may sarili kaming technical expertise, may departamento kami, hindi na kami kakatok sa, sabihin na natin, municipal engineering office ng LGU at yung koordinasyon dun sa property namin, hindi na namin kailangan ng LGU. Kung yun ho ang kanilang depensa, what is your take on that? Actually, sinimplify ko yung sitwasyon. Sabi ko sa kanila, sige sa inyo ang BCDA, sa inyo yung Clark City. Kung magkapit bahay tayo,
at magtatayo kayo ng magtatapon, gagawin yung tapunan ng basura yung lote ninyo at kami yung kapitbahay, papayag ba kayo? Sino ba naman ang tututol sa development? Pero nga naman, sa issue ho nitong mga proyekto na sinimulan pero hindi makita kung paano ho yung exit plan, isa ho yan sa mga problemado. May nais ho kayong ipaliwanag dito ho sa naging senaryo sa Kalangitan, Landfill? Well, uulitin ko, hindi kami tutol sa WTE facility na itatayo sa Barangay O'Donnell. Ang concern lang namin is kung pwede, tingnan yung kapakanan ng pinakamalapit na community. Napakalapit kasi niya. Kung pwede, ilayo nila. Kasi we learned our lesson. No? Yung sanitary landfill sa Sitio Kalangitan, 20 years ago, nung itinayo yan, nag-oppose ang mga kababayan namin. No? Pero nonetheless, natuloy pa rin yung project. After 20 years, bigla ngayon, nung tanggap na ng community yung sanitary landfill, ang Clark Development Corporation, so nag-end yung lease contract, hindi na ni-renew. Ang problema namin ngayon, for the past 20 years na nagtambak ng basura doon, so may naiwan na mga residual garbage, nandoon yung leachate, nandoon yung mga naiipon na methane gas. Dapat meron itong closure and abandonment plan na ipapatupad para matiyak na naiwan na yung landfill ay hindi pa rin makaka-apekto sa environment. Ang problema, hindi pa kami na-inform na pinapatupad na yung closure and abandonment plan. So, ang mangyayari ngayon, ang kinakatakot namin, yung leachate na natira doon kapag umulan ng malakas, may risk na ito ay dumaloy sa mga ilog namin, sa water system namin, o kaya sa groundwater. At yun namang naiipon na methane dahil hindi na nasusupervise, may risk din na baka ito ay sumabog. So, yun talaga yung malaking issue na parang naiwan kayo sa naiwan kayo at may balag ng alanganin ho ngayon kung doon sa umpisa pa lang may problema at hindi pa natapos yun, lalo pati dito sa sinisimulan pa lang. Oo, kaya yun nga ang hinihiling sana namin, na magkaroon sana ng public consultation para lahat ng aspeto ng operation ng proposed WTE ay mapag-usapan namin at kami naman bilang mga public officials ay maipaliwanag namin sa mga kababayan namin ang tungkol dito sa proyektong ito at mawala yung kanilang mga agam-agam. We were left in the Yan ho mga kabalen, inyong narinig itong pahayag ni Mayor Roseler Rodriguez kaugnay ho nitong kanilang kinahaharap na usapin dyan sa bayan ng Capas, Tarlac. Partikular na itong itinatayong Waste to Energy Project ng BCDA. At ayon ho sa kanila ay hindi sila tutol, hindi sila tutol Tama eh. Skip this cross. sa mga progreso sa development. Ang sa kanila lamang ay magkaroon ng maayos na koordinasyon upang makapagpaliwanag din at maihanda itong kanilang mga kababayan. Skip this crawling stream. At the 36 news stream. Kasama si Justin. Ito ho, gaya ng aking nabanggit, nananatili hong bukas ang itong CLTV 36 News para ho sa panig ng BCDA kaugnay ng nasabing usapin. Ayon ho sa kanila, sila'y mag-uusap at maglalabas ng official statement sa lalong madaling panahon kaugnay nito hong naging mga pahayag naman at akusasyon ni Mayor Roseler Rodriguez. Ito, sinilip natin yung official page ng BCDA at ayon ho dito sa yung latest post nila is 18 hours ago. Kaugnay ito nung development naman ng New Clark City bilang isang AI hub. At ayon ho sa ahensya, sa Government-Owned and Controlled Corporation na BCDA ay ito ho, sinabi na nakahanda
ang BCDA at malinaw ang roadmap nila pagdating naman dito sa usapin nga na maging artificial intelligence hub ang New Clark City, habang itong Clark International Airport naman ay patuloy na nag-expand ng connectivity ng nasabing lugar, ano, at meron ding mga affordable housing at para sa mga manggagawang Pilipino, waste to energy facility ito, delivering clean power, nabanggit ho dito, at yung isang world-class sports facility. Ito ho yung sinasabi ni Engineer Jake Bingkang, ang President and CEO ng BCDA, sa kanyang pagharap naman dito ho sa 2026 SILA o yung Clark Investors and Locators Association first general membership meeting na ginanap ho dyan sa may Marriott Clark. Ayan. At ayon ho kay Engineer Bingkang, ayan, nakasuporta sila sa pribadong sektor sa kanilang pangangailangan upang higit na mapaunlad din ang negosyo dito ho sa ating rehiyon at dito sa ating bansa. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Ito ho mga kabalen, sa puntong ito meron tayong makakapanayam. Nandito ho sa ating programa ang chairperson ng Bayan Gitnang Luzon. Kasalukuyan ho silang nagsasagawa ng pagkilos sa mga iba't ibang mga transport terminal. Nandito sa ating programa si Ginoong Paul Viuya, ang chairperson ng Bayan Gitnang Luzon, para pag-usapan natin krisis sa langis. Kumusta ho ang masang Pilipino? Isang mapagpalayang umaga. Ginoong Paul Viuya, chairperson ng Bayan na Gitnang Luzon. Maraming salamat muna sa inyong pagpapaunlak dito ho sa ating imbitasyon. Alam namin ay abalang-abala rin kayo sa inyong mga gawain. Kumusta ho ang ginagawang pagkilos ngayon ng Bayan Gitnang Luzon ng inyong grupo? Una po, mapagpalayang umaga po para sa ating lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating programa. At nakakalungkot pero kailangang harapin natin yung kasalukuyang problema ng mamamayan. Ito yung pagsirit ng presyo ng petrolyo. Sa ngayon nakikisa kami sa panawagan ng Piston National na kung saan ay kasalukuyan silang naglulunsad ng pambansang welga o yung transport strike. At bilang pakikisa ay kami ay pumupunta ngayon sa ating mga kasamahan ng mga driver, operator sa kanilang mga terminal upang ipaliwanag at hikayatin na makisa sila dahil itong pagkilos na ito ay hindi lamang ngayong araw na ito, kung hindi hanggang bukas. Bali 19 and 20 ang transport strike na ilulunsad ng Piston, at kaysa po kami dito sa panawagan na ito. Oo. Kapol, nabanggit ninyo na kayo ho'y nag-iikot sa mga transport terminal bilang pakiisa diyan sa panawagan ng Piston. Kumusta ho yung inyong mga nakakapanayam naman na mga tsuper, mga operator, ano ho yung epekto nitong nasabing alam natin mabigat sa kanila at paano nila to linalabanan at ano yung kanilang mga hinaing at panawagan? Ngayon dahil yung mga iba ay naikutan na namin at nakausap na rin, siyempre nakakalungkot at lugmok sila dahil nararamdaman nila talaga yung epekto ng pagsirit ng presyo ng petrolyo, pangunahin ng diesel na napakalaki ng increase nito na umaabot na ngayon na nagre-range lang sa buong rehiyon ay nagre-range ito ng 100 plus, 100 to 120 sa buong rehiyon ng Region 3. Kaya isa sa mga pamamaraan nila actually ay yung huwag na muna silang yung mag-ikot-ikot o magantay na matagal. At mas ang kailangan nila ay patayin pa yung kanilang makina para lamang makatipid. Hindi sila
hindi nagkakasya na talaga o kulang na kulang yung kanilang kinikita, no, dahil Mm-mm. sa presyo ngayon na range to 100 to 120 ay halos gumagastos sila, no, sa 30 litro na kinakailangan nila sa araw-araw ay nababawasan yung kita nila, no, dahil sa dagdag presyo na ito ay nababawasan ng 1,800 almost, no, yung kanilang gastusin sa krudo pa lamang. Kaya lugmok sila, no, dahil halos talaga ayaw na nilang mamasada dahil hindi naman talaga sila kikita. Pero siguro ang kinakailangan lang ay makatsyempo lang siguro, no, na medyo yung rush hour lang, pero sa tingin natin ay talagang mahihirapan, no, mahihirapan silang bumili. Oo. Kapol, kaugnay niyan, kahapon na i-anunsyo, naibalita natin kahit dito sa CLTV 36, yung suspension dun sa panawagang fare hike. Paano ito tinitignan ng inyong grupo? Paano ito tinitignan ng transport sector? Ano yung kanilang kagyat na reaksyon nang sabihin ni Pangulong Marcos na wala pang pangangailangan para sa fare hike? Ewan ko, no, kung may puso pa itong si Pangulong Bongbong Marcos, no? Kitang-kita naman niya ang epekto nito, no? Direktang epekto nito ay sa ating mga driver o chopper at operator ng ating mga jeepneys. At ito naman yung ginagamit, no, kasalukuyan ng ating mga kabataang estudyante, ng ordinaryong mamamayan upang may masakyan sila patungo sa kanilang mga trabaho, patungo sa mga palengke at iba pa. Hindi kinakailangan, no, hindi dapat sabihin na huwag munang mag-fare increase, no, dahil sila yung direktang tinamaan nito, no, at dahil nga dun sa napakalaki, no, halos doble mahigit yung itinulot na presyo ng petrolyo ay talagang nawala na sila ng kita. Sabi ko nga kanina ay halos 1,800 ang nawawala sa isang araw nila, no? Ay papaano dun sa ito lang, no, itong late na pagtaas pa lamang ng presyo ng petrolyo yan. Paano pa kung sa darating na araw ay tataas pa muli dahil wala namang katiyakan, no, itong gera nagaganap doon sa kanlurang Asia o sa Middle East. Kaya kailangan talaga, no, napakahalaga na kailangan ay magkaroon ng fare hike, no, yung ating mga chopper at operator, at least mga 5 pesos, no, na fare hike para sa mga jeepneys. No, actually, yung bakit yung mga bus ay pinayagan na yata silang madagdagan yung fare nila. Pero bakit itong nagsisilbi mismo doon sa mga kabataang estudyante, mamamayan, no, na direkto talaga, no, na ginagamit ay mga jeepney lamang, bakit ito ay iniwan ng Pangulo? No, mukhang hindi tama, no? Kapol, pero ito naman, syempre, kung magfe-fare hike, yung mananakay naman, aaray. At kami sa mga pagtatanong-tanong din namin, o paano pag nagkaroon ng fare hike, doon hati yung opinion. Syempre, yung iba alam nila, justified, naiintindihan nila. Yung iba naman, naku, pabigat na naman. Ano ho ba dapat talaga? Sa inyong palagay, no, base na rin sa pagsusuri ng inyong grupo, ano yung dapat na maging tugon ng gobyerno dito? Kasi merong napag-uusapan, ayuda, fuel subsidy, nariyan, pero hindi pa naro-roll out. So, sa inyo ho, ano yung panawagan ninyo? Oo, bali ang kagyat na panawagan din ng ating mga chopper operator. Kasabay ng kanilang paghingi ng fare hike, no, ay sinasabay nila sa panawagan yung dagdag sahod ng mga manggagawa. No? Dahil sabi nga natin, lahat ng mamamayan ay tinamaan to crisis na ito, no? Lahat ng mamamayan. Kaya napakahalaga na madagdagan, dala-dala nila na panawagan, no, na dahil alam nila itong kanilang mga pasahero ay halos mga manggagawa, no, manggagawa na may anak na nag-aaral, no, manggagawa na ang mga asawa at mga iba pang pamilya, anak, no, ay nagtatrabaho, ay kailangan talaga, no, na yung panawagan na yun, no, ay dagdag sahod para sa mga manggagawa. In fact, yung sinasabi nga natin, yung 1,200 na dagdag sahod na nakabubuhay para sa mga manggagawa, ang dapat sana, no, nakagyat ding ipatupad ng gobyerno, no, kasabay ng pagbibigay ng fare hike para sa
ating mga tsuper. Mm. At siyempre, yung karagdagan dito, no? Yung sinasabi natin, yung kabawasan para sa tsuper, no, na gastusin, no, yung yung galing sa value added tax at galing sa excise tax ay halos pagka pinasura itong dalawang ito, no, na tax measures na ito, pag pinasura ito ay halos 20 piso o 19 to 20 pesos ang mawawala, ang mababawasan kada litro, no. Napakalaking bagay. Ibig sabihin, kung sa 100 ang nagre-range to ng 100 to 120 at kung aalisin ang value added tax at ang excise tax ay halos 20 pesos, malaking bagay para sa mga ating mga tsuper yun, no. Pero siyempre mas ang paniwala natin dito, no, ito ay dulot ng oil deregulation law, no, na kung saan ay kahit napakaraming stocks ang sinasabi nga ng ating gobyerno, at least mga 60 days pa meron tayong stocks, pero ang masakit dito, no, itong mga may-ari ng ating mga oil companies katulad ng Petron, no, pag-aari ni Ramon Ang na isang napakayamang Pilipino, ay kinokontrol nila ito, no, at inaantay nila yung pagkakataon na biglang tataas naman at biglang tataas, no, at yun, karagdagang pahirap. Kaya kailangan itong oil deregulation law na ang nakakapagtakda ng presyo nito ay ang ating yung mga pribado may-ari, no, walang hands, no, walang power yung ating gobyerno dito, kaya napakahalaga na maibasura din itong oil deregulation law. Hello? Ayan, Kapol, eto. Banggitin ko lang, merong report yung Bulatlat na meron silang price comparison. Pinakamataas dito ho sa Southeast Asia o yung mga katabi nating bansa, yung presyo ng crudo kada litro. Higit pumalo nga ng more than 100 sa atin in pesos to. Kinonvert nila sa Indonesia hanggang 50, Thailand 59, Malaysia hanggang 60. So, ito ho, paano, ito ba nakikita ninyo dahil talaga ito dun sa mga existing laws na meron tayo at oras na maibasura ito. Pero yung sinasabi nila, of course, epekto ito nangyayari sa Middle East. Paano ho ninyo ito nasusuri? Yung kung bakit mas mataas dito sa Pilipinas, no, ay yung totally kasi 100%, no, ay nakasandig tayo, no, sa pag-aangkat ng petrolyo, no, at hindi natin nagagamit yung mga resources natin o mga rekurso natin dito ng langis, because ang mga malalaking oil companies pa rin, no, na nagmamayari ng mga oil companies na ito ang nag-extract ng ating natural gas, no, sa Malampaya at sa iba pang dako ng ating kapuluan ay napakaraming gas reserva na kung saan ay dapat ito yung pagtuunan pansin sana ng ating gobyerno. Pero yun nga, no, dahil nga dun sa 100% ay umaasa tayo sa pag-aangkat ng petrolyo, kaya tinabaga ay kahit anong sabihin pa, no, kapag ang sinasabi ng oil petroleum countries na ganito yung halaga, kailangan talaga ay sumunod lamang tayo. Kaya tagibang yung mga batas, lalo na yung oil deregulation law, na lalong nagpapahirap, dagdag pampasarin ang mga sinasabing existing laws o yung ating mga batas kaugnay sa buwis. Kaya todo talaga pag sumirit, no, pag inalis mo kasi yon, pag inalis mo yung value added tax, excise tax, no, yung pagkakartel lang malalaking dambuhalang petrolyo, no, ay malamang magpaparehas lang sana, no, yung binabanggit mong presyo sa Indonesia at dito sa ating Pilipinas. Pero yun nga, no, nakakalungkot at yun, talagang mas nakasandal tayo, no, nakasandig tayo dun sa mga patakaran ng iba pang mga bansa sa atin.
Kapol, panghuling mensahe na lamang, maraming salamat sa iyong pagpapaliwanag kaugnay nitong mga nasabing issue. Panawagan na lang at mensahe natin sa ating mga kababayan ngayong nahaharap tayo dito sa krisis sa langis. Siyempre, una sa lahat, no, dapat lamang yung pagkondena, no, sa ginagawang giyera ng US at Israel laban sa Iraq, no, at dapat lamang talaga na tigilan na ito, no, dahil ang epekto nito ay hindi lamang dito sa Pilipinas, no, kung hindi sa buong mundo. At sabi nga ay ito yung walang pakundangang giyera na nilunsad ng Estados Unidos at Israel sa ngalan, no? Alam natin lagi-lagi kapag nanggigera ang US ay ito ay sa dahil, no, dahil sa petrolyo o dahil sa langis. Kaya kung ilan na yung mga binomba, no, o kung ilan na yung mga ginyera na ng Estados Unidos mula pa itong huling dekada ay halos dahil sa petrolyo. Kaya dapat lamang itigil, no, ng Iran at dapat itigil ng US at ng Israel ang gerang ito. Pangalawa ay dapat, no, sa nangyayaring krisis na ito sa Pilipinas, ang dagok nito, no. Kaya dapat madagdagan na sahod, no, ang ating mga manggagawa, no, para makaagapay, no, sa epekto, yung domino effect, no, na kung saan nagtataasan na itong mga pangunahing bilihin. Tapos kailangan talaga, no, panawagan ay yung ibasura na itong mga ibasura ang oil deregulation law, no, ibasura itong mga taxes o regressive tax na ito, at dapat ay itong mga tinatax ito ng gobyerno ay yung sinasabi nating mga wealth taxes na dapat na pinapairal sana, no, kung saan yung mga mayayaman at sila yung tinatakda ng malalaking tax. Ibasura yung value added tax, no, yung VAT at yung excise tax. Kaya kailangan, no, yung mga hindi lamang tsuper, hindi lamang mga operator ang dapat mabigyan ng ayuda, kung hindi, no, pati mga maliliit, no, among the poorest na mabigyan sila ng ayuda, no, na kung saan ay alam natin, no, parang patsi lang ito, no, pero makakatulong din kahit papaano. Yung ayuda ng mga tsuper na halagang 15,000, no, para sa isang taon ay baka isang linggo lang ang gagamitin yon. Yun ang masakit doon. No, bibigyan sila ng ayuda pero halagang 15,000 lang. Hindi sasapat. Pero kapag tinanggap ito, 6,000 lang eh. No, yung halagang ganon. Kaya napakahalaga para sa mamamayan, no, na magkaisa tayo, no, kailangan ay ipakita natin yung pagka-discussion natin, no, kailangan ng singilin talaga, no, ang rehimeng ito na sadyang nagpapahirap, no, sa mamamayan, no. Hindi lamang sa korupsyon, kung hindi yung pabaya, bilang pagkapabaya at hindi nga din alam kung ano yung mga ginagawa niya, no. Sabi niya, kailangan daw 40 work week na lang, no, pero magkano lang yung ibabawas mo doon, no. Ang mahalaga dito ay yung sa kagyat, no, ay yung alisin, no, alisin na yung tax. Binigyan siya ng emergency powers pero till now, no, ay hindi niya pa ginagamit, no, na halos araw-araw talagang naghihirap yung ating mamamayan. Kaya kailangan singilin, no, itong corrupt, no. Corrupt siya in the sense na pinapayagan niya itong mga dambuhalang na may-ari ng petrolyo na magtaas, no, samantalang ang kanilang mga reserva pa ang ginagamit sa kasalukuyan. Yun ang masakit at sa bahagi ng ating mamamayan, no, ay kailangan po ay magsama-sama tayo. Pakita po natin na tayo ang pag-asa ng ating bayan. Okay, maraming salamat po Ginoong Paul Biuya, Chairperson ng Bayan Gitnang Luzon sa inyong oras at binigay na pagpapaliwanag ukol sa mga nasabing usapin. Mag-ingat ho lagi. Maraming salamat, sir. Maraming salamat po.
Yan ho mga kabalens, ginoong Paul Viuya ng Bayan Gitnang Luzon at kanya nga hong naibahagi sa atin yung kanilang ginagawang kilos protesta rin sa mga iba't ibang transport terminal dito ho sa lalawigan Pampanga at sa buong rehiyon Gitnang Luzon at pakikiisa ito doon sa ginagawa naman na nationwide rally at panawagan din ng grupong Piston na magkaroon ng umento dito ho sa pasahe dahil labis nang nahihirapan itong mga tsuper at operator. Kabalin, magpapaalam na si Kuyang Justin sa telebisyon pero tatapusin natin yung ating programa dito ho sa YouTube at sa Facebook. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nakiisa, nakipagkwentuhan sa atin sa ating TV broadcast. Ayan, 10:59. Maraming salamat. Tuloy tayo. Sige, eto bago ako magpaalam, alam natin sa kabila ho ng mga problema na ating kinahaharap, siyempre hindi naman nawawala yung mga mabubuting balita at siyempre hindi rin nawawala, hindi rin natin nakakalimutan kung paano rin maglibang kahit papaano at eto isang nakakalibang naman na kwento ang nais ko pong ibahagi sa inyo itong isang content creator na si Quedaman ay ito ay Canadian content creator Ayan, at eto papakita ko na siya. Siya po'y bilib ng kanyang makita itong pinagmamalaki na grupo ng Pampanga Artisan Tarita. Ayan, sa pangunguna ho siyempre ng kapwa natin Tomasino. Katomkap ko yan. Tomasino Kapampangan, Andy Alves. At siyempre yung grupong Artisan Tarita, ayan, world class talaga. At matagal na nating alam ito. Pero ito, ang masaya dito, yung isang content creator mula Canada, nabighani sa husay ng Artisan Tarita at inaral niya, baka nga Potapin, dakal kaya katamong Kapampangan. Baka nga meron tayo sa atin mga Kapampangan, hindi natin alam itong kantang to, di ba? Pero itong itong content creator na nabilib sa ating mga kababayan, ayan, inaral niya yung kantang Pampangaye. Yan. At kanya hong ginawan ng sariling version, sinabayan niya. Pakinggan ho natin kung paano yung Canadian version nitong sikat na kanta ng Artisan Tarita. Pakinggan ho natin at panoorin natin itong vlog ni Quedaman. Hey, why did no one tell me this music slaps? Got a DM to check out some Kapampangan music. And it's from the people of Pampanga. Now, this is the place in the Philippines. I never heard of it before. That's how you just heard me stuttering right there. I'm hyped to check out some Kapampangan music. And the song is called Pampanga Ya by Artista Rita. So let's get active with it. Enikin mga gumalan, tamu keni kumibay. Imanyama begeni kumuiki, saksi kuking lugudangal, kapang kapyasan. Pangmalaw kanin madana kanadaya Kapapanga. Ini mga gunaku, atake ko na kini ang ilang tao. Pangulangan na mga mupangin sa tabu. Abay-abay tanang magkatan, lobo na na ang kababayan. Welcome to Pampanga, my asco boom. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. No matter the place you go, you're gonna have my blast, I know. Pampanga, yeah. Pampanga, yeah. The whole fabulous scene, Pampanga, Philippines. Hey, why did no one tell me? Di ba? Ayan yung kanyang version ng Pampangaye. Ayan, at atin hong narinig, gawan din natin ang version, Mon. Parang si Mon, pwedeng kumanta. Okay, si Kuya Paulo G, baka naman, di ba? Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok, nakipagkwentuhan kay Kuyang Justin dito sa ating streaming. At tutok lamang, i-follow lamang itong page ng CLTV36 sa Facebook at sa YouTube para ho sa mas maraming update, mga impormasyon at content tungkol ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon. At syempre, antabayanan din yung mga balita, mga anunsyo na mahalaga ho sa ating pang-araw-araw na desisyon
sa ikang at iba sa ating ginagawa sa araw-araw. So muli para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon, kayo po ay nanood ng Newsstream. Tutok lamang dahil marami pa kaming stream din na iba't ibang mga kaganapan, mga balita dito sa ating rehiyon. Maraming salamat. Ingat ho tayo lagi and God bless us all. Natama matadesisyon, natama